umalis na sila manay kanina guys. Hindi ako nag-vlog. Dala-dala ko si Panda. Naiwan ni Holly si Panda. And we might see manay. We might. Hindi namin sure. Nag-golf kasi yung mga boys. Tapos malapit siya sa Harbor Town. And dun kami punta today. So today, we will do pasalubong shopping. So ito na yung last na makakagawa ako ng seryosong pasalubong shopping before I leave. So I leave on Friday guys. And today is Sunday. So we will do pasalubong shopping. And dala-dala ko si Panda. Just in case magkita kami ni Manay mamaya. It is a good day today, people. Okay, parang ang oily na. Tingnan ang mukha ko. It's lagyan tayo nitong ano. Comleaf green tea oil blotting paper. Do you want some blotting paper, Mala? No, it look good. Oily na mukha ko. Wala na ako nilagay. Primer lang. Oh, on my lips pala guys, I have on ito, meron tayong promo guys. Caris is doing buy one get one free for this lipstick. So if available pa siya, ililive ko yung link sa description box. It is a unique link sa shop ko lang. Sep Beauty na lipstick guys, buy one get one free. I know hindi siya mura, so right now na buy one get one free siya. Get your hands on it kung gusto niyo lang naman. It's the Sep Beauty lipstick. This is what I have on my lips right now. This one is, I'm not 100% sure kung anong shade dito kasi hindi ko siya maintindihan. But ililive ko yung information sa description box. Ganyan yung color niya sa lips. And maganda to kasi napaka-classy ng packaging. Tapos maliit lang siya, oh. So, perfect siya sa, para sa mga lips natin. Maganda to guys. Ililive ko yung link sa description box ha, para sa inyo. And ayusin natin yung ating mukha na oil up. Yung nails ko ba, medyo ano siya, medyo may pagka, ano ba tawag doon? Hindi siya ganun ka-smooth. Siguro hindi na-buff ni ate ng maayos. So ako magbabuff. Kasi diba hindi ako nagre-reklamo. Para akong tanga, umaalis ako na hindi ako satisfied sa mga servisyo. Pero ito kasi ano siya, maganda na siya. Yung gumawa sa akin magaling. Nipis siya. Kaya lang hindi, kasi diba hindi naman nila mafe-feel masyado kung sila. Ikaw naman makaka-feel. So dapat ikaw yung magsabi. Pero na-buff naman niya. Hindi nga lang like, alam mo yun, sobrang smooth. And meron naman akong buffer. So ako na lang. Madali lang naman. Mini! Alright guys, so we're heading to Paul's Warehouse first. Bili kami ng Havaianas kasi hindi ko nabili yung size ni Marlon kasi nag-text siya sa akin ng size niya. Wala na, nakaalis na ako sa Paul's Warehouse. So hindi ko nabili yung sa kanya. So punta kami Paul's Warehouse. Kita-kits tayo doon guys. Did you say good afternoon to the people? I haven't spoken or babe. Good afternoon people! Good afternoon people. Dito na naman tayo kay Paring Paul guys. Paring Paul. Tingnan ko lang yung Havaianas mo, Paring Paul, ha? May nakalimutan akong isang size. Look ko pa, babe. You're welcome. Guys, di ba nandun sa taas yung Havaianas? Wala, close. Staff lang yung pwede mag-enter. Parang iniiba nila yung ano dito kasi nag-iba na yung itsura. Tapos yung mga halves nila, hindi ko alam kung saan nila ilagay kasi wala na. Tapos nag-sale na lahat. As in sale. Yung mga pinakita ko sa inyo last time na $5, tag $3 na lang yung mga short, yung mga tops. Tapos ito, tingnan nyo. $20 na lang ang mga sapatos, guys. Nagaling 99. Tapos yung 99 discounted na yan, ha? Tapos ngayon 20 na lang talaga ang mga shoes. Tapos yun, oh. Tingnan nyo, ang dami. Itong shoes na to, guys, hindi ko alam yung brand niya. America. Pero gusto ko siya kasi very light lang. Para kay Papi ba? Tapos 20 na lang, guys. From $100. So, hinahanap lang namin yung size ni Papi. I think 9.5 si Papi. Ito meron, nagkaiba-iba na kasi yung mga shoes. So, merong isang box dito na yun, nandito 9 at saka 10. Hindi na siya nagsasama-sama. Ay, ito babe, tingnan ko. 9.5! Yeah, that's not. Yeah, that's the That's 9.5 as well, isn't it? Yeah. Okay, so here. But I thought one of these was 9.5 anyway. No, that was 9 and 10. Guys, tinanong ni Kuya yung lalaki. Ito sabi niya, magkuklose na daw sila. Pero hindi nila dapat sabihin. Pero sabi niya, I'm not supposed to tell you this, but we are. Magkuklose na daw sila, guys. Kaya ganito kamura na lang yung mga bagay-bagay. Like yung mga sapatos, tagsi-5 na lang. Kaya pala, magkuklose na sila. Pero wala silang plano sabihin sa mga tao. Sila na talaga. Oh yeah, may Michael Kors na ano, sandal na pambata. Magkano na lang? 30 pa.
Pero 5 lang ata itong nandito lahat. Ito guys, Converse. Lahat Converse, oh. Buy one, get one free. $100 or $50 each na lang. Sino bang may gustong Converse? Puting-puti pa, oh. Malalaki nga lang. May Chuck Taylor pa dun. Do you like Converse, babe? It's, yeah. You don't like Converse? Ito guys, tingnan nyo nga to. Tag 5 na lang guys. 5 na lang to. Reduced to clear. $5. Kids. Hindi ko lang alam kung maganda ba tong brand na to. Cat and Jack. But tingnan natin. Original price, $60. Ngayon, 5 na lang. See, oh. So, noon, buy one, get one free siya. Ngayon, wala. 5 na lang siya. Nandun pa, oh, marami. Marami pa. Ayun, 5 na lang. Shoes. 5 shoes. Tingnan nyo guys. 3 na lang. Na. Diba noon, tag 5 to? Tapos may nabili akong shorts na 5. Ngayon, tag 3 na lang, oh, lahat. Dito na kami guys sa Kuyonga Golf Club. Park na kami guys. Nandito si Manay ay naghihintay. At saka si Olay. Baba. Aww. Si Zok sabi niya. Hello, Tita. Hi, Baba. Hello. Did you miss me? Yes? You want one? What's that? Oh, thank you, Baba. Mentos? Yes. Can I have one, please? Oh. You want this? What? Yes. Thank you, Baba. Sharing is? Caring. Sharing is caring. Hello. Hi, Zach. Sabi niya, for real? They're coming here? Sabi ko, yeah, for real. Thank you, Baba. Kita na naman tayo. Long time no see, Dad. Oo nga eh. Long time no see. Hi, guys. Oh, you want one as well? Okay. Dito na kami, guys, sa Harbor Town. Kasama na ang batang maliit. Dala-dala na niya yung panda niya. Na naiwan sa bahay. Ano tayo? Calvin Klein. Tingnan kaya natin kung meron silang sale. Up to 70% off. Let's check Calvin Klein, babe. Maybe they have like good jocks. Para sa mga boys. This way, Hali. Ayan, clearance. 70% off na naman. Dito kami sa ano guys, Calvin Klein na mga underwear para sa mga boys. Oh, ayan. Pack. Can you hold that for me, my love? Thank you. Ito, 90. Putik naman. Ayaw nila. 19. Ayaw nila na. Ayaw ko ng puti. Ito, bro. Ito, $13. Ano? Wag yan. Ayaw nila yung shorts yan. Ayaw nila ng shorts. Short. Ito sana yung kinuha ko na kanina. Ano na lang, dalawa. No. Tapos dalawang ano. Tapos dalawa na lang yun. Ito na lang. Oy, hana. Bali yung iba brief, yung iba ganito. Pantulog nila ba? Katatapos lang namin sa JJ's, guys. Bumili ako shorts para sa mga boys. Tingin tayo, ano, yung shopping na to, pang pasalubong lang talaga, wala para sa akin. Hanap tayo perfume. Shaver shop. Yeah. Bili ako pang ano, pang upaw ba ng buhok. Ano? Skechers, oh. Check natin dyan mamaya, babe, Skechers. Bili tayo pang ano, guys. Ito, oh, yung marami ng mga inclusion ba. Color-coded na siya, oh, na may... Ah, okay. Babe, you have to choose because I have no idea. Si Holy, kinakain niya yung straw niya, so hindi niya naiinom. Nag-share si Dan. Yan yung straw mo. Pinalitan yung straw. Babe, you have to choose. Sige ha? This one, babe, how about that? The color-coded one. Is that good? Yeah, these are all really good. Okay. Ayan, dito kami sa Cotton On. Tag-3 na lang, guys. Nothing over $3. So, nothing overs. O mga singlet nga pang mga lalaki. Ayan, marami dito, guys. Nothing over 5, 3, 5. Alright, let's go. Nakasale ng mga swimwear, guys. 3 na lang. Swimwear lahat. Ayan. Nakasale yung mga ano. Ito man ay $10. Ano to? Pantulog? Hindi ko alam. Mura lang yan. $10. Oh, mga pantulog. Mga robe. Manay robe. $10. Pang-akit. Pang-akit. Save it for next time. Meron siyang book. Ginawa nila yung book. You have to keep it, ha? Next time we see you, we will look for that.
Tapos na kayo mag-shopping. Gumawa sila ng books ni Kuya Dan. Ano, Tito Dan, inano nila, nag-drawing sila. Ali, Baba, when will I see you again? After Japan. After Japan, Baba? Zach's on fire and he's getting hit by a plane. What happened to me there? I got thrown over a fence or am I? No. You don't run. You don't. Got I got run over by a car. You don't. And Yeah. Holly's in a hot air balloon. So, Safe. Holly is safe. Ah, you want to open it? Yes, you do them, please. Can I thank you. That's Ah. okay. Oh! It's a squishy. Okay, Tito Dan. I've got Naman, Baba. Alis na sila. Babalik kami dun. Yeah, busy. It is busy. Very hot. Yeah. Baba, bye again. Bye again, Hali. Bye, bye, bye. Halik, Tita Race. We say thank you to Tito Dan. Tito Dan. That's alright. Baba. Sino ba Alis yung na papa niya? Yakapin mo ang Tito Dan mo. Ayaw niya. Balik na kami Harbor Town, guys. Sinatid lang namin si Manay at saka si Holly dun sa golf kasi alas 3 tapos yung golf ng mga boys. Tapos uwi na sila. Drive na naman sila. Meron kaming hack dito. Dito kami papasok. Tapos straight lang kami dun sa loob. Hindi na kami maghanap ng ibang entrance. Dito kami sa fiesta, guys. Ito yung nandito yung quesadilla nila. Yung may mga nachos. Pero yung in-order namin ni Dan, quesadilla combo. So, merong drink, chips, at saka quesadilla. Beef yung pinili ko. Mamaya. Masarap yun eh. In fairness kay Don, sabi niya, share kami. Good job, my love. Do you like my nails? I don't look good. Look at this glitter. There's so many like other colors, not just silver. Can you see it? Yung pinili ko kasi, guys, hindi lang siya pure silver. See, marami siyang mga kulay. Ang ganda. Ang ganda ng pagkagawa ni ate. Hindi ko din siya pinaputulan. Pinashape ko lang siya. Yan. So, walang extension yan ha. Real nails ko yan. Quesadilla. Beef quesadilla. Masarap to, guys. Kain na. Try it, babe. It's good. What are you waiting for? Gusto ko to kasi may ganyan, no? Yan. You get the middle piece, my love. Because it's very filled with love. Yan. Price line tayo, guys. Check tayo ng mga perfume dito. Yung mga panlalaki. Nakasili yung mga Neutrogena nila. Nandun sa harap ito. From $8, $4.79 na lang. Yung cleansing towelettes. Pero yung simple na favorite ko, hindi. Hindi nakasale. Ano to? Neutrogena nga. See, from $14.99, $8.99 na lang. Yeah, dito yung fragrance nila, guys. Konti lang naman yung options, babe. Pambabae naman to. Guys, pauwi na kami. Wala kaming nabili. Ano, hindi pa kami uuwi. Punta kami JB Hi-Fi? Yeah, I don't know if there's a JB Hi-Fi there. I'm just thinking it might be. Okay. Kailangan ko bumili ng USB para kay Mark. Nag-request siya ng USB. So, bibilhan ko siya ng USB. And, yeah. Meron akong mga... Pakita ko sa inyo kung ano mga nabili ko mamaya. Pero yeah, yung second time na pagbalik namin after namin i-drop sila Manay, wala na kami nabili, guys. Pero okay lang yan, mamamatay na yung battery ko. And we're here. Malaking JB Hi-Fi to. Tingnan natin. USB lang kailangan ko dito, guys. Merong Minimax. Ano siya? Oh, mga homeware. Dito daw, desktop hard drive. Spare. Ayan. Ito, babe. So, I'm getting him the 128. SanDisk. Ano to? Bakit walang laman? Ah, parang pupuntahan mo sa harap. We'll go to the front, babe, to get it. Gusto ni Dan pumunta dyan sa House of Golf, guys. Magkalinya lang sila ni JB Hi-Fi. Tingnan niya daw. Sabi niya kanina, sana dinala niya daw dito si John. Babe, this is John's outfit. Eh. Need a white belt. Ah, white belt. Sige nga. Char. Ooh, wala, babe, ni untol man. Ano na? Dito kami sa Chemist Warehouse, guys. Bili kami ng mga perfume para sa boys. Ito, ang bango nito. Sobrang bango talaga nito. Right? Smells really good? Yeah, it smells good, babe. Yeah, that one and this one.
Gusto kayo, naamoy ko na yan kanina. 4 yung bibili namin. So, that's $39.99. So, $40 each. Yung green, okay, mabango din siya. Pero mas mabango yung sobrang bango yung red. At saka yung blue. And then, ano pa yung inamoy namin na mabango? What's the other one, babe? That one's good as well? Yeah, that's a shame they don't come in. What? Kakarating na namin ng bahay, guys. Ito yung mga napamili. Hindi naman siya ganun karami. Pero pakita ko sa inyo, mag-haul tayo ngayon na. Kasi wala na akong time na mag-haul pa separately. Nagpunta kami una sa Paul's Warehouse. Ito lang yung nabili namin, guys. So, yung pinakita ko sa inyo kanina shoes. Nakakita ako ng ipanima. So, kahit yung ipanima, guys, $5 lang. Size ko to at saka kay Miss. So, siguro tigi-isa na lang kami ni Miss. Yan. Same siya. Ipanima. White pa. Yung color niya. And then, itong shoes na America. Hindi ko ako familiar dito sa brand na to. Pero, sobrang gaan niya kasi. So, ibibigay ko siya kay Papi kung kasya kay Papi. Kung hindi kasya, ibibigay sa kung sino mang magkasya to. But I got a size 9. And from $100, $20 na lang to. And then, we went to Harbor Town. So, nagpunta kami Calvin Klein. Ito lang yung dalawa na bili ko sa Calvin Klein, guys. Ano siya? Parang, anong tawag dito? Trunks. Yung ganyan, hindi siya brief na style. Yung ganito ba? Hindi ko alam kung anong tawag. Yung parang short. Parang short. Trunks. Dalawang same na kulay. Yung gagawin ko is, isi-separate ko sila. Ilagay ko yung isang black sa kabilang black para puro black, tas puro green, para hindi sila malito kung saan yung kanila. Hindi ko sure kung gusto kasi nila ng ganito. So, dalawa lang yung binili ko. $14.95 each. Nakasale. Nagpunta kami sa JB Hi-Fi kanina. Bumili kami ng, kasi ito na-request to ni Mark. 128 gigabytes na hard flash drive. From $89, binayaran namin $49 na lang. $40 off. It's good. 128 gigabytes. And then, nagpunta din kami sa shaver shop. Yung pinakita ko sa inyo kanina. So, para sa buhok nila, guys. Yung pinakita ko sa inyo kanina na iba-ibang kulay, mura lang yun. $30 lang yun. Yung sana gusto ko. Ito yung pinili ni Dan, $79. Medyo mas mahal siya. Sabi niya, yung mas mahal piliin mo para mas, mas matibay, tas mas matagal masira. So yun, shaver lang siya, guys. Sa buhok. And then, I also went to JJ's. Dito, marami akong nabili na shorts na tig $15. Ito, magaganda to, guys. I got it in pink. Yan. From $40, $15 na lang siya. Di ba ang ganda? And then, I got it in this color as well. So, this one is from $35. And I got it for $15. Ito, pareho sila. Parehong color pero ibang sizes. So, I got one each. Kasi meron kaming 4 na lalaki sa buhay namin, diba? 3 kapatid na lalaki at saka si Papi. So, yun. Tig-iisa sila ng mga ganun. Magaganda kasi yung quality nitong mga shorts na to. Parang, ito yung gusto nila. Yung sobrang, yung maganda yung quality pero hindi ganun kakapal para nakakapag-move pa rin. Para presko pa rin. Perfect yung sa JJ's. Tapos yun, nakasale siya. $15 na lang. And then, we went to Cotton On as well. Ito marami-rami. Good luck talaga sa luggage ko nito. Okay lang kasi yung iba, kapag hindi na kasya sa luggage, hindi ko siya pipilitin, guys. Ipapabox ko na lang. Kasi wala namang nagmamadali na makuha tong mga to. Nakasale yung mga undergarments nila. So, bumili ako ng 3 para kay mama. Try ko lang. Hindi ko sure kung kasya to sa kanya. Pero tag $2 lang kasi. So, bumili ako 3 nun. And then, ito yung mga shorts nila, guys. Tagpa $5 na lang. Marami pa sana dun. Kaya lang, nabili na ata lahat ng magaganda. Yung brown sana maganda. So, parang same na style nung isa. Like, zippered. Hindi siya yung, alam mo yun, yung elastic. Siya, parang may zipper, pero hindi siya makapal, manipis lang din siya. Ito yung gusto nila. So, ito yung mga ganito, okay siya kung like, plain lang yung top mo.
So, ito ha, from, magkano to? $30 or $40? 5 na lang to. $5 na lang to, guys. So, I got it in this color. And then this color as well. Yan. 5 na lang kasi. Hindi ko sana sobrang bet yung print. Pero kung pambahay lang naman, $5 lang, diba? Tapos ito din, tag 5 na lang din. Ito maganda. Gusto ko to. Tapos white top lang. Yan. And then, ay, 3 lang pala. 3 lang. Limited na kasi yung mga sizes dun. And then ito, $3 na lang to, guys. Singlet. Yan. Limited yung sizes. So, ito yung small. Konti na lang yung small nila. Sa pamilya ko, small. Tapos, kung may medium, dapat yung maliit na medium, hindi malaking medium. Wala akong mga nakitang extra small doon na ubos na siguro. Or baka wala lang talaga siguro sila. But, this one, ang ganda ng kulay. And then this one as well. Maganda. $3 na lang to. Maganda ngayon mag-shopping kasi ano na ngayon? Autumn na. Ang init pa rin. Pero autumn na, guys. So, yung mga dinidisplay nila na bago, yung mga ano na, mga long sleeve, yung mga pang malamig na. So, yung mga pang summer, naka-sale na. So, ito, 5 lang din to, guys. Yung top, $5 for this. So, this is size small. Hindi ko na kasi sure kung ano yung mga sizes nila. So, I got it in that. And then this one. And then this one. Ito para kay Marlon ata to. Kasi I think medium to. Parang maliit siya na medium. Yun lang. Kasi diba, napakita ko na sa inyo, ang dami kong mga tops from Kmart. So, medyo nililimit ko yung tops na binibili ko. More on yung shorts. Kasi diba marami na din akong shorts na pinakita. Kaya lang, wala pa ako masyado ng short na zipper. Hindi yung like sobrang pambahay na mga elastic bag. So, yun. And then ito, bumili kami ng mga perfume sa Chemist Warehouse. So, kapag nandito kayo, naghanap kayo ng mga perfume, lalo na kapag marami bibilhin nyo, hindi naman as in ganun kalaki yung diferensya ng presyo. Pero sa Chemist Warehouse, mas mura siya, guys, compared sa Priceline at saka sa ibang mga nagbebenta ng mga perfume. So, doon bumili kami ng 4. Napaka-overwhelming na mag-amoy-amoy ng kung ano-ano. Pero, yung nagustuhan ko is sa mga naamoy lang naman namin, ha? Hindi kasi namin naamoy lahat. Tapos, siguro nagkahalo-halo na. Pero, I like the French Connection. Yung man lang nakalagay. Yan yung itsura niya. So, lahat ng to, $39.95, which is like $40. CK free for men. Mabango din to. Siyempre, mabango to lahat ng pinili ko. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. How do you pronounce this, Mala? Juke? Yan. Sobrang bango nito. May pagka-spicy ng konti. Sobrang bango talaga. $40 din yan. And then this one, from the same brand. Ito naman yung Jump. Yung blue, mabango din. Merong 3 ganito eh. From Juke. Yung green, hindi ko masyadong bet. Mabango din siya, pero mas nabanguhan ako sa 2 to. So, yan. Sila na bahala pumili kung ano yung gusto nilang pabango. So, yun. Yun na so far. I think, babalik-balik ako sa Kmart and see kung ano. Kasi sabi ni Dan, bumili ka ng mga hats para sa kanila. Kasi diba last time, guys, nung umuwi ako, ang dami kong binibiling hats. Tapos ngayon, hindi ko alam kung nag-hat pa ba sila. Feeling ko hindi na. Anyway, papahinga ako, guys, kasi ilang araw na ako hindi nakakatulog ng maayos. So, papahinga ako. Hindi ako mag-edit today kasi ready na yung video ko para mamaya. Kasi diba tinapos na natin yun nung Thursday at saka Friday. Meron pa pala, guys. Diba nagpunta kami ng city kahapon? Meron ako mga nabili sa Cotton On sa city. Pakita ko sa inyo. Ito. Oopsie. Ayan. Bumili ako maraming shorts. Shorts na naman. Kasi 5 lang din. $5 each. Ang dami na nito do. Mga summer shorts, guys. Pakita ko sa inyo, ha? Okay. Countdown tayo. Isa. Diba? Summer shorts. Ito, ang cute nito. Gusto ko to. Yan. Pambahay ba? Ang ganda ng quality nito do. Promise. Ito. 2 yung ganito. Iba-ibang sizes. Yan. Yellow. Summer shorts. Diba? Kasi lagi na summer sa Pilipinas. Why not? Yung isa, same color ng kanina pero ibang size. Ito, cute din to. Pink.
Galing siya. Itong mga to galing. Tingnan nga natin kung ano yung price nito noon. I think $30 galing guys. Ngayon 5 na lang. And last one is that. Tapos, di ba last week nagpunta kami Paul's Warehouse, yung may Havaianas pa sila kasi kanina wala na. Ito yung mga napamili ko pakita ko sa inyo kasi hindi ko ito napakita sa vlog. So yun, kasi hindi ko nabilhan si Marlon. Ano? Ay! 39.40 ba si Marlon? Ano ba yun? Ay? I think 39.40 siya. Anyway, meron ako isa ganito, 39.40. This one's 37.38. Oh, I think I got one for Marlon, babe. 39.40. Ito para kay Mama. 35.36, ganyan. Ano, very limited na lang yung mga nandun, guys. Kaya wala akong masyadong nakuha. Ay, no, that's for Poppy, the 39.40. Ito, 37.38 para kay Mark, kay Merwin. And then ito, konti lang pala. Napaka-ano kasi, limited na lang yung mga hubs nila dun. So, yun. Yun na lahat. Wala na ba akong nakalimutan? Yeah. Di ba? Mura lang. Kakaloka. Like, sa Pilipinas, magkano to? 1,000 plus? And, $5 is how much in pesos? If we say it's like... what is it? $5 would be 40 times 200? Yeah. It's gonna be less than 200 kasi it's not 40. It's like under 40 yung conversion ngayon. Less than $200. Ano? Less than 200 pesos ha? Para sa Havaianas. Wala ka diba? Tapos totoo to ha? Dito faking house. Kasi I know the fake ones. Dinner! Meatballs guys. Yung ginawa ko sa sauce is ano lang. Ito yung IKEA sauce. Yung ginawa ko is tubig lang guys. And tikman natin kasi hindi ko pa siya natitikman. We're watching Married at First Sight. Kain! Kain guys. Guys, mag-skincare lang ako. Ano yan? Towel pala. Sabi ko, ano yun? Akala ko yung ano, lens ko. Anyway, tatanggalin ko yung makeup ko, guys. Bukas, magpapa-extensions na ako. Gagawin ko din yung ritual ko. Lagyan ko ng oil ito at saka tubig para sa ating ritual. Pero tanggalin ko lang yung makeup ko. I think yun na yung vlog. Sobrang salamat for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Hopefully tomorrow. Good night, guys. Be good. Bye.